Pagindam natin yung makina. MIUI 125. Natuyuan po siya ng langis. Natuyuan siya ng langis. Ayan. Mas okay daw yung change all kesa sa change oil. Wala tayong connecting rod sa sentro. Nakaramdam mo wala na siyang pwersa. Yung makina wala nang pwersa. Yun ang highway, MacArthur Highway, church. Yung MacArthur Highway. Bata nag-ano? Ay. Rocker, okay, okay. Upper arm pin, good. Upper arm exhaust, very good. Nakaka-arm pala yun, sir.
Medyo okay pa naman yung ano niya. Yung cam lobe niya, okay pa. Bearing, okay pa. Compression component, okay naman. Okay naman. Yan pa yung cam. Ngayon, cam. Ito yung cam shaft. Yan pa yung camshaft. Assembly kasi to kasi cam shaft. Camshaft. Cam lobe ng intake, cam lobe ng... Ay, cam lobe ng exhaust, cam lobe ng intake. Oh. Yung sensor. Ay, temperature. Sensor. Sensor. Patayin mo nga muna. Natin ka po muna. Ayun, okay. Naku, patay. Patay. Muntik na na-overheat, oh. Muntik pa lang, no? Mating ba lang? Tingnan mo yung tsura, muntik pa yan. Oo nga. Nagasgas na. Muntik pa pala yan, eh, no? Yan, no? Ah. Ay, dito tayo sa maliwanag niya. Ay, makikita ba? Ayan, no? Ayan, oh. Ayan, no? Ay, parang kayod na kayod. Alright. Sarap. Ayan, no? Ayan, no? Gas. Masarap yung change all. Change oil. Ano pa kaya ito? Ayan, patayin mo. Sige. Dito sa engine. Sa akin, parang okay pa to. Sa akin, okay pa yung ano, yung status ng connecting rod pin bearing niya dito. Kasi halata naman parang hindi sunog siya. Pati yung crankshaft niya. May galaw, minimal yung pag ganyan magalaw. Tapos dito, yung bearing niya, hindi pa gumagalaw. So, pero may mga papalitan ako ulit dito. Ito yung mga nabili natin ng piyesa. Valve seal dalawa, piston ring, piston pin clip. Dalawa to eh, tsaka piston pin, cylinder, base gasket, cylinder head gasket, cylinder head gasket. Naglinis tayo ng ano, chamber. Okay naman yung valve seat. Yung exhaust at saka yung intake. Okay naman yung valve guide dalawa. Tapos, ayan, pinalitan ko ng bagong valve seal. Okay naman yung mga retainer sa ilalim. Nag-valve lapping din tayo. Ayan, nalagay na yung ano, valve spring, valve seal.
cylinder. Piston ring, piston pin, piston clip. This gasket. Kung mapapansin mo, baligtad yung ano, yung markings niya, pero yan ang tamang posisyon niya. Kasi mahaba ng konti yung sukat ng from piston pin to edge of piston skirt, yung dito sa exhaust. Sa intake mas maliit yung measurement niya from piston skirt diameter to piston pin. Laging lamang yung exhaust na sukat from piston pin edge to piston skirt. Mas lamang yung intake dahil ang ikot ng power ay paganyan. Paurong tapos gaganon siya. Gaganon yung connecting rod. Gaganon yung connecting rod. Hindi siya paganon. Paganon. Forward. Kaya mas lamang yung dito. Yung bigat ng piston. Sa ilalim. Okay. Lagyan ko na ng konting gasket siya na manipis. Tsaka itong gasket, cylinder head gasket na to, nilagyan ko ng gasket siya manipis kabilaan para at least sure ball. Pero hindi naman pipisang masyado yan na magsobra. Pero yung base gasket hindi ko nilagyan ng silicone gasket. Sa dowel. Right. Sir. May langis yan, nabuo na natin. Pero i-check ko yung pumping ng langis. Kailangan may lalabas na langis dito. May engine oil naman na ano dyan yung luma na engine oil na maitim. Pero i-change oil ko din mamaya ng motor yan. Yung motor. Okay, paikutan ko yung crank. Ika-cranking ko. Paikutan ko. Abang walang spark plug, ayan, para hindi mabigat yung compression. Kailangan may lalabas na langis yan. Bukan mo. Ayun, meron na Ayun Ayun, goods na tayo. Mayroon na, may oil passage na. May oil pumping na. Alright. That's the job assurance. Para at least sigurado na kapag umandar yan instantly, malalagyan na ng langis yung ibabaw at babagsak dun uli sa ilalim. Pero ang pumping niyan ay dito. Magpa-pump siya dito, mapupuno yan, tapos magpupusit siya. Ayan yung butas na yan. Pupusit yan dito banda. Gaganon siya sa may sa may intake valve. Mahuhulog sa exhaust valve, sa rocker arm. Kasi ang MIUI at saka SOL-I, hindi kagaya ng Mio Sporty na dumadaan sa inside ng camshaft yung oil passage. Hindi siya magkamuka. Kaya ang camshaft nito, yung SOL-I 125 MIUI, walang butas. Dumadaan yung oil pressure dito bandang ilalim, aakyat dun sa basic gasket, pupunta dito sa rod na to, sa butas nito, sa isang butas nito, at pupunta rito.
lalabas dito. Ngayon, kung gusto mo naman ma-check habang nakatakip yan ito, bubuksan mo to habang umaandar, may sit-sit na langis dyan habang umaandar. Kasama nitong engine temperature sensor. Alright. Ito natin, sasalpaw na natin dito. Natin, nakakasalpak lang. Wala pang wala pang pulley. Kaya possible na kakatok ng konti niya pagka inandar. Andarin natin. Yan, nakalagay naman yung pulley para at least hindi alog yung yung Bendix drive. Kasi may starter motor to, kaya may Bendix drive. Kaya umaalog pagka inalis mo totally yung pulley set dito pagka pinaandar mo. Ito paandarin natin na walang na nakabit tong set dito. Ano po? Pinuno ko na siya. Medyo maayos na. Kaso, bengkong ng konti itong itong clutch housing niya. Kaya sumasama yung ikot ng gulong. Kailangan din sumasama yung ikot ng gulong. Try natin kalasin ko. Hindi masyado sumasama. Blue, blue. Blue, blue, blue.
Lulu. Lulutaks. Lulutak-tak.